Ito mayroon na akong nakita ditong napakagandang animal na bihirang-bihira lang naman ito makikita sa atin kasi hindi naman siya talaga original dito sa atin. Ito nakita ko may nagbibinta na dito na napakagandang nilalang. Hello, magandang araw sa inyo mga ka-From Day. Nandito po ako sa isang park dito ulit sa Quezon City sa Ninoy Aquino Wildlife. So napakaraming magagandang makikita dito ka-From Day at napakaraming makikitang iba't ibang place. Yung kapaligiran napakaganda, yung nature, yung scene niya, yung ambience, talagang mapapawaw ka. But kung bago lang po kayo dito sa akin channel ka-From Day, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na video. Ayun ka-From Day, ipapasyal ko po kayo dito. Gusto ko pong ipakita sa inyo kung ano po yung makikita dito sa loob ng Wildlife Quezon City Park. So, ayun ka-From Day, yung nakikita dito, green, maraming ibon, malalaking puno, at syempre green yung ground. At ngayon syempre bawal ang mga gumala dito ngayon. So hindi naman talaga pinagbabawal, basta sumunod lang sa sa patakaran nila na yun, bawal ang pumasok yung bata, saka yung mas 65 years old up and yung 17 years old below. So bawal pumasok dito. So kailangan medyo yung susunod ka lang sa kanilang rules. So ngayon dito ka-From Day, maraming makikita mga animals dito. Siyempre kasama na ako doon. Joke lang. Ito mayroon na akong nakita ditong napakagandang animal na bihirang-bihira lang naman ito makikita sa atin kasi hindi naman siya talaga original dito sa atin. Ito nakita ko. May nagbibinta na dito na napakagandang nilalang. Ayun ka-From Day, nakikita nyo na ba yan? Napakahaba ng liig. Sana wag akong talunin. Ayun. So ayan, ostrich kung tawagin dito. So talaga naman ostrich yung pangalan niya. Tapos ito nga parang gutom na gutom siya, parang humingi ng pagkain at inaano niya yung pakpak niya. Ayun. So napakagandang mamasyal dito ka-From Day. Pwede mag-picnic, napaka lilim at syempre maaliwalas yung dating dito, refreshing. So nagbubukas ang Wildlife ka-From Day or Ninoy Aquino Wildlife ay Tuesday hanggang Sunday kasi yung yung Lunes saka Martes yung parang inaano nila, parang general cleaning yata sila. So ganun yung patakaran dito. So pwede mong pumunta dito ng alas 7 hanggang ng umaga at magsasarado sila ng 5 o'clock. Ayun. So halos nabibilang lang sa daliri yung mga tao dito. Ito tatatlo nga lang, dalawa lang nakikita ko, kasama ako. So tatlo lang kami dito. Siyempre kasama ko yung kaibigan ko, but binaba nila ako doon sa medyo dito sa medyo bungad. So tumuloy sila doon sa may parking. So ayan ka-From Day, napaka dito ngayon, napakaliwalas at napakalinis. So ano kayong makikita dito sa may mga areas na ito? Ayun, crocodile naman ka-From Day nandito sa bali mataas yung dito, yung rehas na nakalagay. Kasi alam naman natin na medyo wild itong crocodile, kahit ano yung kinakain niya, basta may laman, something ganun po. So ayan, isang crocodile yun nandito. At dito sa kabila wala akong napapansin dito.
Pero siguro ganun din. Hindi ko lang makita, baka nakatago lang dito. Kasi meron din ano dito. Hindi naman siguro magkasama yung ano. So hindi ko nakita kung ano yung nandito. Baka ibang nilalang din yung nakikita dito. So walang laman. So dito lang yung meron. Ayan. So doon naman tayo sa ibang lugar Kapromdi kasi masyadong malaki itong wildlife. At iba't ibang makikita dito. So kadalasang mga Kapromdi pumapasok dito yung mga modeling, nagpo-photoshoot, tawag doon, parang mga yun na nga nagmo-modeling yung mga kadalasan na nandito. Saka mga photographer yung mga kadalasan na mga nagtatambay dito. Yung mga yung mga nagpa-practice, mga sayaw ganon. So maraming ganon dito. Kaya lang ngayon hindi masyadong yun nga dahil pandemic. So medyo may mga restricted ngayon. So but pwede naman pumunta dito ngayon Kapromdi kasi nga bawal lang yung mga bata at yung medyo may edad na sobrang tanda na. Malayo na pala yung narating ko. Kung napapansin nyo Kapromdi yung napakalaking mga kahoy dito, yung mga balite. May mga ugat na siya na matataas na yung naglalakihan na kahoy na kahit isang dosinang tao ay hindi ma-occupy yung halimbawa papaligiran ng isang dosinang tao. So hindi kaya kasi masyadong malaki. Ito katulad nito. Kaya lang parang makikita mo na hindi siya buo. Mayroong bakante sa gitna. So siguro tatlong puno na itinanim pero magkakahiwalay. Napakasarap Kapromdi kasi napakalinis. Yung nakikita nyo, kung anong nakikita nyo sa video, yun po mismo yung nakikita dito sa loob ng wildlife. So ito po, Parks Information Center. Dadaanan natin lahat yung kung anong pwedeng makita dito, kung anong pwedeng maging ikasayan nyo, kung anong pwedeng magaya dito sa para makakuha ng idea kung anong pwedeng gawin sa bahay. Katulad nito, napakaganda ng pagka-design dito. So parang backyard garden ang dating dito, napakaganda. At mayroon yan swing. Ayan, maganda yung pagkagawa, parang sa parang kindergarten yung dating. Pero maganda Kapromdi, katulad yung mga design na yun, no? Pero mas maganda siguro kung tunay na halaman yung nilagay nila dito kasi plastic lang, oh. Mas maganda yung simple na nakikita yung totoong halaman. Ayan. So gusto kong lapitan yung malaking puno dito. Hindi siya solid na talagang puno na yung talagang malaki. But yung pag tiningnan mo, pag nandito ka parang isang puno lang siya, pero magkakahiwalay siya dahil siguro sa mga ugat na yung ugat na galing sa taas tapos na nung bumaba tapos nadikit sa lupa, ayun, tapos tuloy-tuloy kaya nagkaganyan. So napakalaki niya Kapromdi at talagang napakaganda at parang masarap akyatin. Dito naman hindi ko alam kung anong purpose nito dito. I think building ito dati. Pero ewan ko lang kung anong klaseng purpose nito.
Tingnan ko nga dito. Okay. Ugnayan, the first permanent installation in the country by Louis Ye Jr. John Ye. This outdoor installation used big pieces of recycled hardwood pillars in metal to visualize the unity and cooperation of the 21 nations that compose the APEC or Asia Pacific Economic Cooperation and their pursuit for common goals in different fields. Ayun pala yun. Ito ka-from this, so tuloy tayo sa ating pamamasyal. Ato green na green dito, napakaganda, napakalinis. Yung mga yuhin niya na halaman. So ka-from the, hindi lang park ito, kasi napakaraming magagandang halaman dito. Although hindi naman siya bago sa atin, kasi mayroon din naman tayong mga halaman na ganito. But syempre yung dito kasi pag malawak yung lugar, tapos may mga halaman na naka-arrange, magandang tingnan. Unlike na yung maliit yung garden mo, tapos sari-sari yung halaman mo. Pero dapat ayusin mo ng paano maging maganda. Katulad nung garden ni, sino ba yon? My Dream Life. Ayan. Ka-from D, gusto ko po munang batiin ng happy birthday si Ma'am Jen Mendoza na taga Makati po. So palagi po siyang nanonood ng aking video. So ngayon po, birthday niya po, June 9 at 57 years old na po siya ngayon. Si Ma'am Jen Mendoza ng Makati. So kababayan ko rin po si Ma'am Jen Mendoza. So ngayon po ay nagsiselebrate siya ng kanyang birthday. At hangad ko na magkaroon ka po ng maraming birthday or more birthday to comes po, Ma'am Jane, at enjoy po your birthday po. Gabayan po kayo ni Lord at sana po lagi po kayo mag-ingat, lalo na po yung inyong kalusugan, kasi mahirap po pag nagkakasakit. So ngayon ko from dito, tuloy ulit tayo sa ating pamamasyal dito kasi napakalaki nito, ang hirap ikotin nito. Gusto kong makita lahat yung nandito at although kapag hindi nakita ko na lahat itong nito, yung buong wildlife. So madalas naman ako dito, nakikita ko palagi ito. Kaya lang yung iba naman di pa naman nakakarating dito kung anong itsura ng loob ng wildlife. Kaya gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda at gaano kalinis yung loob ng Ninoy Aquino Wildlife dito sa Quezon City. So mayroon pa ditong maganda ka-from yung parang lake na makikita mo dun sa bandang medyo nakatago, pero ayun, malinis din doon at kadalasan nga nakikita ko doon yung mga nagmo-modeling, mga nagpo-photoshoot ng mga pang international photoshoot sa mga wedding, mga ganon. Pero ngayon papakita ko lang sa inyo kasi that time rin ako, photographer din ako ng nature at iba't ibang klaseng pagpo-photograph, like landscape. Ayan, gusto ko yung landscape na picture. At syempre yung mga nature yung gusto kong kunan. Ayan. At yun nga po mga ka-from, hindi lang ito basta park. So maraming mga halaman din na nakikita dito. Yung minsan may makikita kang halaman na hindi nakikita sa iba, na wala sa iba. So katulad nito ka-from, bihirang-bihira lang ako makakita nito at dito ko lang ito nakita. So napakaganda niya. At kaya lang di ko alam yung pangalan nito, parang yung Dunyalos na plant. Pero ito iba kasi, mayroon naman itong halaman na ito, mayroon kulay orange, mayroon kulay parang nagpipink, tapos ito nga kulay puti. So ibang plants ito, hindi ko maibigay yung pangalan nito, pero nakaka-miss din ka-from di kasi talagang plants lang siya, hindi yung kahoy na lumalaki, parang yung halaman lang na maganda tingnan. Ayan, so ito yung mga halaman dito na makikita. Ayan. Ito nga medyo siguro pag tumatanda na nagiging kulay ganito yung kulay niya, parang nagkukulay pink, white pink. Ayan, pag medyo talbos pa yung, hindi ko alam kung dahon siya or bulaklak, kasi pag tumatanda siya siguro I think nagiging kulay green. Nagiging kulay green na yung kulay niya kapag tumatanda na. So I think dahon siya, hindi siya bulaklak.
Ayan, at tuloy tayo dun kapamilya sa maraming mga gandang nakikita dito. Pag pumunta ka dito sa may parang lagoon, parang nasa parang nasa gilid ng beach, kasi mayroon magandang mga dito, parang may mga cottage na mga bahay na parang nipahat. Pero hindi namang katulad nung bahay ko na kubo yung dating. Dito pang rich yung nipahat nila dito, na maganda talaga. Sa totoo lang, napakalaki ng wildlife park nito. Kaya hindi ko alam kung saan ako dadaan. Hindi ko alam kung anong part yung papakita ko, kasi napakalawak eh. Parang hindi naman nakakaligaw, pero ma-enjoy mo yung para bang napakalaking park, yung anong tawag doon, napakalaking farm, parang ganon, na pwede kang mawala sa loob pag baguhan ka lang dito. So ito nga ka-from day yung dito, parang lagoon or lake na I think it's a man-made lake, kasi hindi naman magkakaroon ng lake talaga dito kung hindi gagawa ng lake. Or pwede rin mangyari na magkaroon ng lake dito, pero obvious naman na parang ginawa lang. Ganun pa man, maganda pa rin yung pagkagawa, kasi hindi siya halata. Pero ngayon, medyo kukunti na yung tubig, kasi sobrang init dito sa Manila. Ayun, medyo mababaw. Hindi katulad dati na medyo malalim dito. Ayun. Uy, ang daming nagtatalunan. Ang daming isda ka-from di. Sumasali ako sa mga international photo contest, madalas ako pupunta dito, kasi wala naman akong kukunan ng mga picture dito sa Manila, kundi yung mga ganitong lugar. So pag pupunta man ako ng province, napakahirap, kasi nga wala naman ako sasakyan. Ayun. Yung lugar na ito ka-from di, isa sa mga finiture ko sa Panasonic Asia channel nung the time na naging photojournalist ako ng Panasonic Asia. Dumidilim na, parang nakakatakot, parang ulan ng malakas. Although hindi ko pa masyadong nalibot, kukunti pa lang yung naipakita ko sa inyo, pero parang uulan na. Medyo maraming saradong mga gate dito. Marami sanang magagandang makikita doon. Kaya lang yung inisip ko nga, baka abutan ako ng ulan. Padilim ng padilim. Dahil kahapon nagsimulang umulan dito. Sobrang lakas talaga ng ulan. So dito naman tayo banda sa medyo ito pa rin, sa gilid pa rin ito ng lake or man-made lake.
ay napakaganda dito, parang nasa ibang, pag tiningnan mo hindi mo maakalain na nasa gitna ng Quezon City. So parang nasa parang sa isang mamahaling resort sa Mindanao. Ayun. So ayun mga kapromding, nakikita dito, napakagandang mga kapaligiran. Malinis, mapresko. At yun nga, kulay green lahat.